Checkpoint yun, di ba? Oo. Tingkan pa na rin buing. Kung dito nga po ko. Baka mo ito kong gidada niya. Baka mo kong gidada niya. Yan yung Black Screw. Dari daw na unahan yun. Inay lang. Bawi sa kanan, bawi sa kanan. Iya terus. Bisa, betul yun. Ini lagi. Terus. Gini agamamu. Itu sa kanan.